Hi, this is Michelle. So, di ba na-chika ko sa Izo, na-share ko sa Izo na nanmarty kami atong pagkalunes. Birthday matudang anak ni Timonet. Bali pa man kini Munro ang nag-birthday. Magti 13 years old ang dalaga. Years young day. Bali amo ini kaganapan the whole preparation sa birthday ni MJ. Bali tagkuha ko ni mama dito sa apartment. Then, nukari kami sa ila Timonet. Nagtabang-tabang ko dire sa pag-prepare. Ampan, makita ni Izo, nagsugba ako nga na. Baga nagsamok-samok ramang gud ako nga na. Pachar-chara ba na expert? Baka na ako ini nagsugba, naglaway na sad ko ini pagtanaw ba. Kung na-curious ka mo kung sino ay nag-video sa akin na nag-record, si mama o diba? Grabe niya sa supportive. Pan-reels daw, video ta. Hala, sige. Hampan, tuara, napagod na ini at sinugba. Nutuda man di ay ang kiyazo. Lang pa si mama, butingin ng tubig para dili mo isan ang kiyazo. Pero di, nag-worry, nagkasud ako di doon na nutuda si Zan Laga. Unsaon ko na. Basi na Zan kasunog, inita na, nag-iban-iban na ba ko. Tapos lang pa si mama na, kaseryoso ko raw nagsugba. Sino di ba seryoso na naglaga na? Bas masugyad, diba? Pagkatapos ko sa lugwa, nagsamok-samok sa sugbahanan, diri nasad ko sa suyuday. Bali mga day, si mama rakan dito magtapos sa pagsugba. Ako ini, naghanap ko ng lain matrabaho. Mag-roll na sabta ng lumpia. Pagka-cute ra ba sa ila lumpia wrapper na to. So that time day, si Munro, tuwa pa sa trabahoan. Pag-out ni sa mga 5, diretso dan si Zadere. Grabe kala ay rabaan gikan sa ila trabahoan. Padulong diri, mga 30 minutes ang biyahe pa. So ipakita ko sa Izo ang mga lamas, mga ricados na lutuunon pa. Tabang matod sa bako panghiwaan ng mga jaman para sa pansit nila. Sa nandiyon, iban din sa lumpia na zaon na mga ipansagulay. Next, nag-iban-iban na sa bako diri day sa pansit. Actually, si mama gazod din nagluto ng pansit. Nag-char-char alam gazod ako dere ba? Kaya para ka lang char. Pansige ako butang, mapuno na lamang inubutangan ng pansit. Hampan, pagkangasan, tagpaspasan na nila mama pagluto ng lumpia, sanantabang rakan sa pagluto ng shrimp. Tapos tagkasava cake si Timonet. Tapos mga alas 5 siguro to, mga or quarter to 5. Panag-anam-anam na pangabot ng mga bisita. Tapos nagsugod na sa pangaon. Pagkatapos pangaon, chika-chika. Then, pagkahuman ng all, takantahan na si MJ ng happy birthday, and then nag-blow si Zanan candle. Happy birthday to you, and forevermore. When trees go pink, and I go and jump and fall and explode. So happy birthday, happy birthday, happy birthday